Hi guys, welcome back to my channel again. If bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa ating bagong video. For almost 3 months ko na pagkukupon guys, is ito na siya. Nagkalaman na yung aming stock room. Ang sarap pala sa pakiramdam kapag mayroon ka ng sariling stockpile mo. Kung dati is nakikita ko lang to sa ibang YouTuber, ngayon is may sarili na akong stockpile din, na proud ako sa sarili ko kasi yung mga item na nakikita nyo guys is mura ko na lang siyang nabili. Yung iba nga is free na lang after coupon. At first guys is nahirapan ako kung paano gamitin ang coupon kasi nga hindi natin alam, bagong salta lang tayo dito sa Amerika, so wala tayong kaalam-alam. Maswerte kayo kung meron kayong kaibigan na kuponera, pero sa sitwasyon ko guys is wala akong friend na malapit sa akin na magturo kung paano magkupon, so sariling sikap ko talaga. So yung ginawa ko dahil gusto ko talagang matuto kung paano ba magkupon is yung ginawa ko is nag-research ako, nanood ako ng video sa YouTube kung paano magkupon, kahit na nag-nosebleed na tayo sa kakaintindi kasi mostly ng video sa YouTube guys about couponing is mga English yung video, kaya mahirap din intindihin. So yung advice ko na lang sa inyo is kung halimbawa first time mong gumamit ng coupon, kung hindi ka sigurado o di kaya mali yung nakuha mong item o di kaya malaki pa rin yung binayaran mo sa store, huwag kang ma-discourage guys, kasi dyan din ako nagsimula. Sa una talaga is mahirap siyang intindihin, pero kalaunan is matututunan mo naman siya, kaya huwag kang agad panghinaan ng loob. So ito yung aking kadalasang naharpat. Mas madami yung mga shampoo, conditioner kasi mura lang. Yung iba nga dyan is free, katulad ng ating Garnier is na lang siya, free na lang siya. Yung ating Tresemme is 99 cents. Ito yung Herbal Essence natin is 50 cents. Yan. Yung Suave is 50 cents or 49 cents. Okay, meron din tayong mga body wash. Meron din tayong deodorant. Yan. Meron tayo ditong toothpaste, mouthwash. So, yung iba dito guys is nag-decide ako na mag-send ng balikbayan box sa pamilya ko sa Pinas. Kaya yan, isa din yan sa kung bakit na-inspire ako mag-coupon is yung pag-send ng box. Okay? Kaya yan. Nakakapag-coupon lang ako guys kapag may free time yung asawa ko, like Sabado at Linggo. Yan lang yung niya, araw na wala siyang trabaho kasi nga hindi tayo marunong mag-drive, kaya hintay-hintay lang.
that's it guys. Kung may katanungan kayo about couponing is mag-comment lang kayo sa baba at sasagutin ko siya. Thanks for watching and bye-bye!